Happy Thursday mga ka-SFT! In this episode, kamustahin natin ang lagay ni President Duterte na naaksidente daw sa motor. Pag-usapan din natin ang yaman ng mga senador. And speaking of senators, balik pelikula si Senator Manny Pacquiao pero meron yatang mga hindi natutuwa. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Ato Maralio. Stand with us, stand for truth. Sumemplang daw habang nagmomotor si President Rodrigo Duterte. Senator Bong Go showed reporters a video of the president riding a motorcycle at the PSG compound in Malacanang. Hindi nakunan yung aktual na aksidente. But according to Go, lumipat daw sa isa pang bike ang Pangulo pero sumemplang nga around 11 p.m. Nagpapahinga raw ngayon sa Malacanang si Presidente matapos manakit ang kanyang balakang. Kilalang motorcycle enthusiast si President Duterte. Senator Manny Pacquiao is back to the silver screen as the hero General Miguel Malvar. Pero may mga hindi natutuwa sa casting ng pelikula. Bea Dokyogan reports. Siya si General Miguel Malvar, ang huling mataas na general na sumuko sa mga Amerikano noong Philippine-American War. Bago nito, kasama rin siya sa revolusyon laban sa mga Kastila. Nung nag-surrender na si Aguinaldo, nung nahuli na pala si Aguinaldo, parang siya yung kasi yung next in command sa kanya. Kaya sa kanya itinurn over yung presidency. Kaya lang, hindi rin masyadong na-highlight ang kanyang pagiging presidency kasi parang napakaikling panahon lamang ito. Pero ang hindi alam ng marami, may ilang historia na nagsasabing si Malvar ang ikalawang presidente ng Pilipinas. And si General Miguel Malvar ay kilala doon sa Batangas. Nung panahon ng Katipunan, kasama siya doon sa Katipunan. Ang kwento ng kabayanihan ni Malvar, tampok ngayon sa isang pelikulang ipoproduce mismo ng kanyang apo na si John Malvar Villegas. At ang napiling gumanap sa role ni General Malvar, si Senator Manny Pacquiao. Senator Pacquiao is not just a senator who doubled in the movie just because of the Malvar movie. He has had experience of also acting in other movies. Pero may mga tumaas ang kilay sa desisyong i-cast si Pacquiao bilang bayani. Hindi akma na si Senator Manny ang magpo-portray sa isang bayani ng revolusyon. Hindi natin maiiwasan ng isang interpretasyon na magagamit nito ni Senator Pacquiao upang ma-forward ang kanyang political interest. Ang ilan sa mga apo sa tuhod ni General Malvar nagpahayag din ng kanilang pagtutol. Hindi raw kinonsulta ang pamilya sa casting at inakala nga raw nilang fake news ito. Sagot naman ng producer ng movie na kamag-anak din nila. Even members of my family who are objecting to my having decided to get Senator Pacquiao has no right to do so, known as the heritage law, that the life and time of a national hero belongs to the public. Sa puntong ito, papasalamat ako sa lahat ng nagtiwala sa akin para kunin at gampanan itong pagiging lead actor for this true to life story of General Malvar. It's an honor and I'll do my best. Nakatakda ng simulan ang shooting ng pelikulang General Malvar na aabot sa 100 million pesos ang budget. I am Bea Dokyogan and I stand for truth. It's that time of the year when we find out how rich or poor our senators are. Ang pinakamayaman ay si Senator Cynthia Villar pa rin. Surprise! Diba? Ang pinakamahirap ay si Senator Laila de Lima with 7 million. Pero ito yung kinagulat ng iba. Ang second poorest ay si Senator Bong Go with just over 15 million sa kanyang salin. Ano ang matututunan natin sa mga figures na ito, Richard? Atong wag natin kalimutan na pagdating sa SAL na yan, the problem is that ito ba isang accurate reflection ng actual wealth ng mga tao, no? Because otherwise some would say that many people should be in billions, probably some even in billions of dollars, no? Si Senator Cynthia Villar was among the top spender nung election at more or less nagre-reflect din ito sa kanyang wealth. Kay Senator Bongo, he was among the top spender, but ang kanyang claim is that yung pera nanggagaling, no, for the elections is from his friends, hindi galing sa kanya, no? So for him, there should be no surprise na hindi siya among the richest because even
malaki yung gastos sa kampanya na it's coming from the friends, no? At the same time, of course, may mga reports kung saan si Pangulong Duterte mismo nagsabi, billionaire yan si Bong Go. We know his family are, one of the more prominent business people in Davao, among other things. So I'm not surprised na people are looking at the list and saying, parang it doesn't make sense, no? But, Atom, this brings us to the other issue. And the other issue is yung pangangailangan natin sa tamang supervision sa wealth ng mga tao. Dito mahalaga yung COA, no? Yung Commission on Audit, no? Because you really need institutions to check ano ba talagang nangyari sa mga net wealth ng mga legislators when they get into office and when they get out. In fact, kahapon nga, kausap ko si former Appropriations Committee head and ngayon Cabinet Secretary Carlo Nograles, no? And he was explaining to us how our budgets deliberated, paano sila kumuha ng billion dito, billion dyan. So if you don't have proper oversight, many people can make a lot of money and they can find also ways to hide that. But there's another thing, Atom, na dapat bigyan natin ng pansin and I think hindi masyadong pinag-usapan. Wala tayong campaign finance supervision katulad ng US and other countries, including financing from abroad, no? Wala tayong foreign financing provisions. So, ang concern din natin dito, hindi natin alam yung real wealth ng tao, hindi natin alam saan galing talaga yung mga contributions sa kanila, no, during election period. And that creates a black hole of uncertainty that perhaps explains why medyo surprised tayo dun sa mga supposed inconsistencies na Hindi nangyari. pa sapat yung current na mga batas para Exactly. malaman kung ano talaga yung sitwasyon sa paggagastos ng mga kandidato. To be clear, Atom, no, I'm sure there are many legislators and officials there who are correctly reflecting, no, yung kanilang assets and liabilities dun sa sound. But the problem is that I think as a measurement, there's enough loopholes and incompleteness to allow for all sorts of irregularities and uncertainties and abuse. Atom, let's be clear. There's nothing wrong with anyone being rich, no? The question is, saan galing yung wealth na yan, right? Was it illegally from taxpayers' money? That's the concern, and that's why you need a strong COA. And that's why I'm very disappointed when certain officials, including the president, keep on bashing the COA because this is one of the last bastions of accountability we have inside our government. Ito ang Abominable, ang latest animated movie ng DreamWorks na showing sa Pilipinas. May controversial na eksena. Makikita kasi sa isang eksena ang isang mapa ng mundo na may 9-dash line ng China. Ito ang mapang ginawa ng China na nagpapakitang inaangkin nila ang halos buong South China Sea. Dahil dyan, pinul out sa mga sinehan sa Vietnam ang pelikulang Abominable. Gaya kasi ng Pilipinas, may agawan din ng teritoryo ang Vietnam at China. Tingin ng maritime law expert na si Attorney J. Batongbakal, posibleng isa itong strategy ng China para i-impose pa rin ang kanilang claims sa mga pinag-aagawang teritoryo. Well, kasi yung ginawa doon parang subtle na propaganda and conditioning, no? Some would even say na subliminal messaging yon. Parang pasimple lang na bigla nilang ipapasok yan, ipa-flash nila yung 9-dash line na yan. Ayaw natin mangyari yon na after a few years, sasabihin nila or i-insist nila na tanggap na yan ng mga tao. In 2016, the Permanent Court of Arbitration o PCA ruled na walang legal basis o historic claims ang China on the 9-dash line. But China rejected the ruling. Years after the ruling na pumabor sa Pilipinas, hindi pa rin umaatras ang China sa kanilang claims. According to Attorney Batongbakal, hindi dapat pinapayagan ng gobyerno na maipakita sa bansa ang propaganda tactics umano ng China claiming sovereignty over the whole South China Sea. Tulad na lang ng controversial scene sa Abominable. Kung sa akin, mas malakas ng message yung talagang i-ban yung buong film. Isa rin tong magandang paraan para mapakita na talagang napaka-vigilant natin dito sa bagay na ito. Lalo na't alam natin na ang long-term na intention niyan ay ipawalang bisa yung ating mga karapatan sa ating karagatan. Tinanong din natin ang ilang kabataan kung anong stand nila sa issue na to. For me, magandang move din na iban yung movie yun from theaters. Unti-unti na ina-assimilate ng China yung Philippines from their policies. Pwede naman siguro na i-cut yung scene na yun. For me, kailangan siyang i-ban kasi we're fighting for our territory, and I think kahit na i-cut out yung scene, parang sa ibang countries, sa ibang people, makikita pa rin nila na, Philippines yung territory nila, parang masyadong condescending yung China.
Meanwhile, hindi pa rin nagbibigay ng statement kaugnay dito ang DreamWorks Animation. Sinubukan din namin silang i-contact at hingan ng reaksyon pero wala pang tugon. According to Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nasa MTRCB na ang bola kung aalisin sa sinehan ang pelikula. On matters of national interest lalo, dapat maging mas vigilant at mas proactive sana ang palasyo. Kaya bawat okasyon na gagamitin nila yan, ilalabas nila yan, talagang dapat din tututulan natin ng malakas. 2016 pa, when the Permanent Court of Arbitration ruled in favor of the Philippines, sabi nga sa ruling walang historic claims ang China doon sa mga sea areas falling within the 9-dash line. Sabi nga ni Attorney Batong Bakal, yung scene katulad ng nakita natin sa Abominable can cause subliminal messages to the audiences. Kaya nasa sa atin na lang as a country kung paano natin papakita ang stand natin sa ating territories. I'm MJ Geronimo and I stand for truth. Ganito ang paulit-ulit na eksena sa Marikina ngayong araw at sa mga susunod pa. Inaaraw-araw na kasi ng city health workers ang pagbabakuna laban sa polio. Ako Makay po. Ilan taon ka na? SL po. 3. Pagkata mo yung 3 years old. Oh. Natakot ka ba doon sa bakuna? Hindi ako natakot po. Bakit? Ako. Ang mga cute na apo ni Lola Teresa pinabakunahan na niya. Para hindi na po sa polio kasi balitang-balita po yung sa polio. Nakakatakot baka mamano sa mga bata. Kaya aware na para malayo na sa sakit. Target ng city government ang ma-vaccinate ang 40,000 children or 95% of the population para ma-achieve yung tinatawag na herd immunization. Yung herd immunity is kung halimbawa marami tayong nabakunahan, yung ilan-ilan na hindi na nabakunahan ay mapoproteksyonan ng mga nabakunahan natin. Cover na siya ng mga 95% na kabataan. Galing sa Department of Health ang mandate na bakunahan ang lahat at sila rin ang nag-provide ng oral polio vaccine na ipinapatak lang sa bibig ng mga batang below 5 years old. Sinamahan ko ang mga health workers sa kanilang pag-iikot. Kahit tanghaling tapat, hindi alintana ng mga city health workers ang init para lang makapagbakuna ng mga bata 5 and below. Tatagal hanggang October 27 ang everyday door-to-door vaccination pero mananatiling bukas daw ang mga health centers sa Marikina para sa mga gustong magpabakuna. Thank you po. Thank you po. Sa aming pag-iikot may mga magulang na tumatanggi. Hindi rin kami pinapasok sa isang subdivision. Mabuti nang may protection tayo laban sa polio virus. Kaya sa mga magulang na natatakot o nag-aalala, yung mga team naman natin nag-iikot, may mga health personnel na kasama. You could ask questions. Naiintindihan naman natin yung takot nila doon sa mga naging dating o lumang karanasan natin. Nanawagan din si Mayor na panatilihing malinis ang komunidad upang makaiwas sa mga sakit. Nagbalik ang polio sa Pilipinas 19 years matapos i-declare na polio-free ang bansa. That's why the Department of Health is playing catch-up para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Importante ang vaccination program na ito dahil ang inakala nating wala na ang polio, bumabalik pa ngayon. Kaya huwag mag-atubiling pabakunahan ang inyong mga anak at makinig sa payo ng ating mga doktor at eksperto. I'm Anthony Esguera and I stand for truth. Tricep arms, side bends, mid-back series. Relaxing, right? This is Pilates. Pilates is a set of intelligent exercises that help in restoring the natural curves of the spine, bringing about better posture, and it brings you coordination, balance, flexibility. The term Pilates is a method for exercising and also for body conditioning. In na in ito among celebrities like Lovie Poe and Jenilyn Mercado. Meet Vernie, na almost 12 years nang nagpipilates. I got into Pilates because I was looking for an exercise that I felt would help with my back pains due to scoliosis.
With Pilates, mas gumaan daw ang pakiramdam niya. It has helped me because when I do chores at home now and I used to not be able to get out of bed for about a week because of the lower back pain that I would get from that. Now it's no problem. I feel I'm also a lot stronger, able to carry things. But before you do Pilates, make sure na nakapag-session ka muna with a pro. I suggest that you don't just go dive into a video and start doing the exercises because there are no eyes of a professional looking at you and seeing if you're actually correct in doing it. Dahil dyan, nagpaturo ko kay Coach Althea. At dahil first time ko, sabi ni Coach sa akin kanina, ang napansin niya sa katawan ko, medyo matigas o medyo stiff yung upper body ko. So yun yung wino-workout namin usually. Pero sa isang session na tumatagal ng 40 minutes to 1 hour, mas naging aware ako sa position at posture ng katawan ko. Other exercises, other disciplines kasi they focus on strength, minsan naman flexibility, minsan naman form, diba? Iba-iba yung purpose nila. Pero for Pilates, i-try, parang its end goal or end in mind is to bring the body back to its neutral position. All these benefits come with a price. Yung Pilates is nandun sa high-end na range ng fitness classes. So, an average class is 2,850 per session. Sa private session yun. Dun sa with the machines and all that. But our standard group classes nag-range coming from 600 to 300, depende. Yeah. Pero you're being a group. With Pilates, importante yung pagkakaroon ng magandang postura ng katawan. Hindi lang para sa panlabas na anyo, kundi pati na rin sa ating kalusugan. I am Bea Dokyogen and I stand for truth. That's it from us today. Isang araw na lamang, weekend na, but for now, we'll see you again tomorrow. This is Ate Maralio together with Richard Idarian and Joy Spring. Stand with us, stand for truth.